Bulag na ta. You serious? Di na ko sa iyo, ha? Tawag ko lang. Hello? Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na to. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Iba na, nararamdaman. Iba na, nararamdaman. Bago tayo mag-start sa ating mga video, mga guys ng buhay, shoutout na ako kay Shikaya. Hello Shikaya! For today's video, mga guys ng buhay, ang ating isang paggastoryahan ang mga klase-klase ng mga babae. Listen, look, and listen, and learn. Or mga uyab ninyo guys ng mga babae nga dili makasabot sa batasan o sa ba. Sa mga batasan sa mga babae ka na bitang maingon nga, kung istorya ha. Unya kung dili istoryahon masuko, igim pa. Hindi mo ko na mag-istoryahon. O di ba, libo sa ayo. Nya, mungayab pa ka, ha? Mungayab pa ka, ha? Post na sa account. Dahil para mula tayo guha. Babalaan sa mga babae mo na siya. Ang babae. May kay mag-like, may kay mag-heart-heart sa picture sa laing bayi. Maragig kagwapang babae. Sus, mura na mag-like sampot na ako. Paano masabi? Ora. Gusto gani away ng bangan eh. Hindi ano. Liwanga ka, dengan ka babae ha, nga mga friends ha. First blood. Wag. No babe naman. Ano sa man yung mga babae rin nga nasa mukha? Gabing heart? Heart kay ka? Sumalan sa ako mga picture, di ka kabalo mo heart? Tinugis mo account, ako pa'y kapusa ko na oh. Ay, ikaw mag-heart sa lahat nun sa man. Gwapa na kayo na sa imo ha? Mura na ba sila mga sampot na ako? Sa man? Ay, kung sa puta ba? Kay galagot, lagi daw yung friend naman guna ko na. Nagsilos-silos diya. May mga friends din ako ng mga babae. Mag-heart din ko. Hindi kung mag-like na ako. Kaya marag tiniguang man ang like. Mag-heart na. So, tanan babae, friend ni mo. Ah, sa taga Manila, friend niya punto ni mo. Taga Mindanao naman ta dyan. Tarungag ko dyan. Wala kayo mutual friend na to. No. Buwang ka. Naging ko ni mo, ha? Lumiyag ang gusto ng batasan. Mau-naunan ba eh? Gusto na ko awayin ko niya. Awayin ka na ko. Dahil ako gusto. First blood. You have slain an enemy. Hello, babe. Saan? Ato ka dali? Tournament na naman. Hindi ka duya. Si Palabip, lagan niyo mo gusto ah. Ha? Kasi yung priority. Kana? Pag-email na lang. Sige. Ay, nag-chat ta. Ayaw nag-chat. Ayaw nagpanawag ka. Bantay ka na. Ayaw na. Putlo na ka nitong communication do. Bye! Libo. Yung kini. Look abnormal. Dili manawag, dili. Say, manawag sino. Pero na yung manawag. A few moments later. Gabiin na lang. Wala yun. Gabiin na lang. Wala yun ka nanawag. You have slain an enemy. Oh, hello. Naman, wakay plano manawag? Ha? Wakay plano manawag? Ingon, biya nga dili ko manawag sa imo. Di ko chat. Wala ko
ni chat mo to, pulugan ka. Rimin, kung di ka manawag, huwag ka manawag. Bukan mo eh. Abnormal. Tawagan niya ako, kuya, manamit mo magulat ha. Hello, babe. Nagdala sa MLB ba? Magrang, no? So, mga barkada ba? Sure. Ayun, ha? Dapat madaog ka na. Saan ay mong level yan? Oh, ipik na akong baby ba? Sige, go, go, baby. Go, go. Ayaw ipagpawalag stars, ha? Ayaw, baby, para sa ako, baby. Go, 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 baby. Kung asa kang malipayin na to. Bulag na ta. You serious? Di na ako sa inyo, ha? Tawag ko lang, eh. Hello? Magbulag na ta, ha? Paano masabi? Ayaw na gid please. Tama na gid. Dili ra man gid tataman. Dili ra gid tataman. Papasakitan na nato sa toxic na to relationship ko ha. Ay, ikaw good. Manisip mong decision. Di na ako. Oh no! Oo. Tama na ni. Ikaw, buhatan imong gusto. Buhatan ako imong gusto. Ano lang yung magputsa to ha. Ikaw pasakitan lang gapon na to. Kaugalingon. Ito mga memories na to sa una. Wala na to na to. Mali mo, dili na dito ka to. Diba? Kita-kita mo yun, diba? Paano masabi? Kita-kita yun. Sige na, babay. Sinachut ko. Promise na dyan ako na di na dyan ko. Kulag na giti. One eternity later. Hello? Ano na? Guri na, babe. Ngayon ko sa'yo mo. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako ay natutuwa kahit di sinasadya. Inom ko muna sa'yo tuwing kasama ka. Oh, babe. Gutom ka ko, babe. Gusto ko french fries. Nara? Apil na lang di ko, baby, babe. Tunda ko, ah. Apil na like chicken, ice cream. Sige, nagulat ko. Apil na lang din ko lahat to, babe. Thank you, baby. Love you. Sige to. Sofia? Ilang ka years ato? Daw, babe. Nga, nagulat mo. Gwapa po siya. Daw, babe. Butan. Oh, no! Kapigil ka saya. Ano ba? Derby. Sige mo tagawan. Sige mo tagawan ito. Balik mo ito ah. Busy ka naman. Gano'n, mali ka nga di mag-away-away mo. Ikaw na ito ka. Magbalik mo. Gusto ka ba ako? Mas ka para mo ato? Gusto ko mangga lang ang tanam ko sa kuha. Bito, gusto ko. Magkapangunan na ka, din ka na masuko ka. Nagpugigi ka ba? So, na ilang pagpangunan na kung mag-away, nagyap punta. Oo, kabalo ko. Pero gani, kung ano ni mo? Sigitan ko ni mo. Sige, paninggit na, karon. Ha? Ina, nanulog ka, magtubag-tubag na kasang inana. Ha? May na kasi pinakauna, ha? So, una, di ka agad tubag-tubag, di ka pag singit-singit ka, singit-singitan ako ni mo. Yung mga tanay gipagawa sa una na, kani mong batasan. Nagtugay-tagay na nakasakit na kayo. Hindi mo na ako singit-singitan.
Puta, gisinitan, Lord. Istorya lang ko baka di ko kabalo maminaw sa ako. Sorry na. Katura ang mga klase-klase ng mga babaye. Ng mga batasan, guys, ng buhay. So, kung namoy mga uyab, guys, makarelate mo, ani. O kato mga babae, ngayon mga uyab, makarelate, ani. Kaya, nakarelate yapon ko, guys. I hope na-enjoy mo sa akong videos. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell for more updates sa akong mga videos, mga guys ng buhay. Hindi ay si Darling Angel, nagabilig storya nga. Uy, chill lang. Guwapa ta.